Hi guys, good morning. Ayan, isang pagpalang umaga sa atin lahat. Welcome to our channel, Bicolana Vlog. For today's vlog, nandito nga pala kami guys sa banal na bundok. Ayan, may nadaanan kaming buko kaya mamimitas muna ako habang wala yung may-ari. Ay, sana all wala yung may-ari. Joke lang po, hindi kami namitas. Ayan, nandito nga pala kami sa isang ayan, nag-stop over kami dito sa may isang napakagandang lugar. Dito sa may tulay. Ayan, kaya nag-vlog muna kami saglit dito bago kami tumuloy doon sa pinakang area ng aming pupuntahan. Ayan, tingnan nyo guys, nakaka-relax yung lugar, diba? Kaya ayan, matagal na rin kasi kami hindi nakakapag-vlog, kaya naisipan namin lumibot kanina umaga. Tara guys, puntahan natin tong mga ang daming mga dito, ang daming mga hayop na iba't ibang hayop, katulad ng katulad ng ahas, hindi ahas, sawa ba tawag dito? Ayan, ayan siya oh. Ayan, oh, diba? Napakagandang tingnan, nakakatakot nga lang, pero dahil hindi naman siya makakawala, kaya okay lang naman. Kaya ayan, o diba? Ano yan, may mga baby siya, may mga maliliit, bagong panganak. Ayan, at ito nga pala, nandito yung isa. At ito nga pala yung ito yung pinakamagandang isda dito. Ayan o, parang ang sarap-sarap ihawin, ang lalapad nila, ang tataba. Nakakatuwang tingnan. Kaya ayan oh, 'di ba? At saka nandito nga pala guys yung isang ano ba tawag doon sa ahas na kulay white na may dilaw. Ayan. Nandito siya, tulog na tulog. Ayan, tingnan natin para makita nyo na rin. Ayan siya oh, 'di ba? Oh, nakakatakot nga lang, pero dahil tulad na sinabi ko, nakakulong naman kaya okay lang, 'di ba? Ayan, at syempre, nandito na kami ngayon sa labas ng area. Ayan, oh. Ayan ang kapaligiran dito guys. Ayan, kasama ko si Lexus TV. Ayan, kung nakikita nyo yan, nakaka-relax yung lugar, hindi ba? Ayan nga pala yung aming service. Ayan. At kung nakikita mo yan, napakasarap sa mata talaga. Sarap tanawin, di ba? O, nakaka-relax. Ayun nga pala si White Horse. Ayan. O, nag-iintay na sa amin para sumakay kami, at siya ang service namin para umikot dito sa lahat ng area na to dahil napakaluwag nito, kaya medyo malayo-layo yung lalakarin. Ayan o, diba? Nakakatuwang tingnan. Ayan nga pala guys, ayun, ano nga tawag dyan? Yung parang daga na parang rabbit. Agoy, meron bang parang daga at parang rabbit? Hindi ko alam kung ano pangalan niya. Ayan siya o. Ayan, nakita niya ako kaya dali-dali siya umakyat sa itaas. Siguro napangitan sa akin kaya siya umakyat, o, diba? Ayan. Okay, paano na-relax naman ng konti ang ating isip? Ayan, libot-libot lang muna tayo dito ng konti. Ayan, maraming salamat nga pala sa mga sumusuporta sa aking channel. Ayan. At ito nga pala, yung ayan, I love you Camel, I love you. Ay. Ngayon lang ako nakasakay dito. Ayan, joke lang po. Ayan, maraming salamat guys sa inyong panonood. Thank you so much sa lahat na nagsusuporta sa aking channel. Ayan, mabuhay kayong lahat. Ayan, maraming salamat. Thank you.